So ayun, mga kamasel, good day. And I'm with Fiona. Dumating na po yung order natin sa Lazada at ating i-unbox. Ga-unboxing po tayo ng order. Titingnan po natin kung talagang kompleto yung dumating base dun sa order ko. You wanna say something, Fiona? You wanna say something? Say hi. Say hi to my vlog. Hi. Say hi, Budik TV. Hi, Budik TV. Say hi. Hi. Say hi, Budik TV. So yun po, mag-unboxing muna tayo. So yun mga kamasel, bubuksan natin. Titignan natin kung kompleto yung in-order natin. Ito po ay selfie stick, tripod, 3-in-1 with remote. Titignan natin kung talagang okay siya. Ito yung durability ng items. Ayan po, buksan natin. Mga kamasel, kompleto naman pala siya. Ito po yung remote. Compatible siya sa iOS. So remote, hindi natin kailangan tanggalin. Ate, pag malayo pala. So ayun, try natin sa So ayan mga kamasel, ito siya pa-vlog. Yan. Pwede rin natin siya mahaba pag kailangan natin gusto mahaba. Sana lang hindi pa yung holder. No? Cellphone holder. Pagka magsiselfie tayo, lakak! So yun mga kamasel, salamat muli sa Lazada. Okay ba ang presyo? Sa presyo naman, tingnan pa natin kapag gumana yung remote. And ang gagawin natin na mga kamasel, pupunta natin ng bayan. Dito kasi sa Batangas City may binibilang kami. Titingnan natin yung pagkakaiba. At yung pagkakaiba ng presyo, yung pagkakaiba ng quality. Pero malamang isang pinanggalingan nito, letter C. Sa letter C. So yun, at
Salamat sa Lazada. So yun mga kamasel, okay naman yung ating in-order na tripod. Gana naman, tinesting ko ng lahat, pati remote. Okay naman at yun, satisfied naman sa order. Hindi kulang-kulang, talaga kompleto dumating. And tama-tama, i-break-in muna natin yung bago nating tripod. So yun, at kami lang po ay may lakad.